Hi kitchen friends! If you love simple way of cooking and easy version on food, then this channel is for you. And in today's episode, I'll be sharing with you how to make a fluffy, soft Spanish bread. At sa mga kababayan ko, saan mang sulok ng mundo kayo naroon, alam kong namimiss nyo rin itong Spanish bread. Dahil masarap ito isawsaw sa kape, di ba? So, huwag ka nang matakam. Dahil sa reseping ito, para ka na rin may katabing panederyang Pinoy. Dahil anytime, anywhere, pwede kang kumain ng Spanish bread. At simple rin ang kanyang mga sangkap. So, halika na, simulan na natin.
Jaran! Voila! Ito na ang ating masarap na Spanish bread. At hindi mo na siya mamimiss dahil anytime, kayang-kaya mo na siyang gawin. At i-follow mo lang ang simple recipe na to. For sure, kahit 3 days na, malambot pa rin ang Spanish bread mo. At isang tip, paano mapanatiling fresh ang inyong mga bread. Simple lang, ilagay ito sa freezer. At kapag kailangan nyo, ito nyo lang and then ilagay nyo na sa inyong microwave or sa inyong toaster. Ganyan kasi kami dito abroad, hindi katulad sa atin. Sa lahat ng kanto, may mga panederya. Diba? Hinahanap-hanap pa rin natin ang ating masarap na timpla ng ating mga tinapay. At masarap kaya niyang isawsaw sa kape. So, gawa ka na rin ng Spanish bread. At magtimpla na rin ng mainit na kape. At syempre, tangkilikin ang sariling atin. Ang kape barako. Mismo na rin ba ang kapeng iyan? At sa inyong mga nasa labas ng Pilipinas, anong pagkain ang namimiss nyo? Pwede bang malaman? Please comment down below. At kung nagustuhan mo rin ang video na to, please subscribe ka naman And huwag mong kalimutan, hit mo na rin ang bell para lagi kang updated sa mga new videos namin weekly. So until then, please take care, stay well, God bless. Bye!